Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. Glory! O Kristo, ikaw ay purihin ang sawit. Ikaw ay samahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Praise the Lord, hallelujah. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin ang sawit. Ikaw ay sabahin sa bawat oras na aking buhay. Pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sawit. Ikaw ay sabahin sa bawat oras na aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Di naman sasayang, glory, ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging huli. Kaya siya'y tanggapin at sa'yo makapiling ang iyong dinato. Ang langit na biganda, basta mo naroon siya. Liwanag na'y tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na may ganda. Nakikinang basta mo naroon siya. Liwanag na'y tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari
sa araw ngayon, iyong makapiling. Araw ngayon, tingnan mo, langit na kaganda. Basta mo, naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw ngayon, tingnan mo, ang langit ay ganda. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Glory! Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag iniyong nalaman, ay huwag nang ipagliban ng gabi ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord, hallelujah. Ngayong inyong narinig ang imig na inaawit sa kanta, yung lahat ay lumapit. Glory, hallelujah. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutungkungan. Mahirap o mayaman, tumuhay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again in wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Make a joyful noise unto the Lord. Oh ye lands, serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and it's He that hath made us, and we are saved. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and to His courts we pray. Be thankful unto Him, and bless the Lord. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth should endure, and good to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. Oh, ye lands, serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It's He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts we praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and endurance. And to all
Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. I want to tell that love lifted me. Glory. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I will sing, be sweet, far from the peaceful shore. Hearing deep peace and relief, seeking to rise no more. The master of the sea, when my spirit cried, from the waters lifted me, now sing and I want to tell you that love lifted me, glory, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Let us rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, glory, come and lift your voice. All those on the mountains up, be glad, shout for joy. Raise up and praise Him, He deserves our love. Raise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Raise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, lift your voice. All those on the mountains top, be glad, shout for joy. Raise up and praise Him, glory, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Glory. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, glory, in the Lord. Rejoice in the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost
down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when they went to the water and been baptized, my soul get happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Like the Bible says, when they went to the water and they been baptized, my soul get happy and it's satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuritan lang sa Diyos. Magpuri na, puri na, magpuritan lang sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Nakita ni Juan, hukbo ng mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuritan lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuritan lang sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuritan lang sa Diyos. Magpuri na, magpuritan lang sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuritan lang sa Diyos. Magpuri na, magpuritan lang sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, puritan lang sa Diyos. Magpuri na, magpuritan lang sa Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your head. Till the power of the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Guys, sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri kalangitan tunay na masaya. Lahat umawit, glory sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok, hallelujah. Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya.
O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa mundo, nadarama ko sa buong katawan. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Glory! What a mighty God we serve. Let us sing and praise the Lord. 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 Let us clap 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us shout. Praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Jump, praise the Lord. Oh, rejoice. Yes, rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord. So praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, the children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, the children of the Lord. So praise the Lord, so praise the Lord, so praise the Lord, the children of the Lord. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Glory! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Pasdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awi. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lupas ko. Ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Pasdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awi. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lupas. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Glory, hallelujah. Sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive.
It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are deciding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are deciding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are deciding that Jesus saved my soul. Glory, glory, hallelujah. Bubbling, bubbling. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer to you the sacrifices of thanksgiving. We offer to you the sacrifices of joy. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Glory, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. That is within me, bless His Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus at dito natatapos ang ating pag-awitan sa joyful songs para lamang sa ating dakilang Diyos sa buhay. Tayo na maidarako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. Mga malumanin na awitin na at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! O mapagpala naming Ama, Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, may pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, Holders Strad Almeida. Maraming salamat sa pagkakataon na ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, paluwalhati, masamba, mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan dahil patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Papakumbaba, humihingi ng kahabagan, nagkapatawaran sa kami nasupungan sa lahat ng aming mga dagong pagkakasala. Ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin mo kami.
Hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-awitan sa mga solemn songs. Yugtong ito, samahan mo kami. Bawat papuring awitin namin iaalay para lamang sa iyo. Langasan mo ito, mga Pinoon. Hallelujah. Tanggapin mo aming kamapalugdan at gamitin mo instrumento kasangkapan magsilbing del Espiritu ng pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan. Pagdalo ng mga anak sa araw nito, puspusin mo kaming lahat, ipadama mo sa amin ang iyong napakatamis at malapasensyang aming kailangan na kailangan. At sa undalan ng beloved Pastor Waldis Chad Almeida, amin ang naangin ng katugunan na aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Tinatan na sinasaway lahat, mga demonyong gawa na kayo malalag, malaki sa papuril, mga siya sa kasot. We bind up our kasot. Yes, by the name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sa pagawitan natin ng mga solemn songs, tayo pangunahan na ating beloved soul leader, ating beloved brother, Jan Aquino. Praise the Lord. Verse the Lord, bago mo lahat ng pinakmata sa pupuri, paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalaping sus. And the all honor, dumagalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida sa mga pag-alala, iniwan turo, ating ginagalang San Pastor Lina Selmeter in First God and whole family of Almeida children na maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in First God, at sa lahat po ng ating mga kapatiran in First God, sa maging sa ating mga nanonood po, nakantabay po sa ating webcast, maminamahal, sa Facebook page, maminamahal, maging sa YouTube channel, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat. Magandang oras po dyan at magandang hapon, Praise God. At nagpapaabot din po ako, maminamahal, ng pagbati, maminamahal ng happy, maminamahal Mother's Day. Sa mga oras to maminamahal, sa lahat ng mga nanay, nanayarian, maminamahal, na talagang grabe mo yung pag-iingat sa buong pamilya, maminamahal, happy Mother's Day po sa inyo, Praise God. Pagpalain tayo lahat ng ating pinakamahal. Sa mga oras na maminamahal, tayo po maminamahal yung magpupuri ng malumanay na awitin, Praise God. Gawin po nating panalangin, maminamahal, huwag po natin pabayaan, Praise God. Yung ating katabi ay nararamdaman na ang matamis at banal na presensya, Praise God. Tayo naman ay nanonood lang, maminamahal na rin, Praise God. Ipikit po natin yung ating mga mata, Praise God, at magsumamo tayo sa ating pinakamamalapay Sus, dahil yung presensya ng ating pinakamamalapay Sus ay kalakasan natin sa araw-araw na pamumuhay ng ating buhay, Praise God. Sa kamoros na maminamahal, tayo po muling mapuri sa ating pinakamamalapay Sus, Praise God. Hallelujah. Bakit, Israel, may pagsubok? Bakit dinadala sa buong hinuhubog, dinadalisan upang lumiwan, maging tunay? Bakit sa aking paglilingkod ay dumanas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y pinabalikan. Bakit pinili mo ko iyong malimit na nalalami sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo sa hali upang inuod? Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa buong hinuhubog, dinadali
dahusay upang tumibay maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y pinabalikan. Bakit hinilibog ko iyong malimitan at labi sa paglilingkod na nagkukulang, nagkakamali? Bakit ako siya pinili mo? Bakit pinili mo iyong malimit na lalabing sa paglilingkod nagkukulang, nagkakamali? Bakit ako siya pinili mo, Panginoon? O bakit may pagsubok sa lahat? Bakit dinaranas mo sa puno? Hinuhulog, dinaralisan upang tumibay maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y pinabalikan. Bakit hinili mo ako iyong malimitan na lalabing sa paglilingkod nagkukulang, nagkakamali? Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo iyong malimitan na lalabing sa paglilingkod nagkukulang, nagkakamali? Bakit ako siya pinili mo, Panginoon? Anak, napapagod ka ba sa halis sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid mo ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha? Ngayon ba aalis ka ba?
Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Hanggang sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga. Puluboy hiling sa aking dibdib, tingtingdang puso ko'y iyong marinig. Hanap, labis kitang hinihimig. Isron halip, hanap, napapagod ka ba? In Jesus' name, hallelujah. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nangihingi? Batid ko ang iyong nararama. Mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba, halis ka ba? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Isinahali hanggang sa akin ay lumapit ka. Sa bisig kong ikaw mamahinga. Huluboy sa aking hindig ng iyong maririnig. Anak, labis kitang hiniibig. Yes, Lord, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko ikaw mamahinga. Huluboy ibig sa aking hindig, hindig ng puso ko iyong marinig. Labis kitang hiniibig. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan sa halip. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Iyan naman ang buhay ko, iaalay sa'yo. Dumating ang uno, ako pa rin ay hawak mo. Dumating ang ulit, mga pagsumay na sa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa talamhatihan sigit. Ito'y aking ninisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Lord, hallelujah. Paghawakan mo, Ama, pagka ako'y mapahiwalay. Halaganin mo ako nang may takot sa'yo. Hati yung nalalaya, ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit. Pangako mo, langit ako, iyong hawak mo rin. Ang puso ko'y umihigpit sa
dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang galing, mga pagsubok may nasa'kin, pangako mo lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko yung ihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Lord, hallelujah. Kahit may kahirapan, di mo ako pinapabayaan. Hiya naman ang buhay ko, Lord, hallelujah. Hialay sa'yo. Dumating ang Diyos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang galing, mga pagsubok may nasakit, pangako mo lagi akong iyong hawak-hawak ko rin. Ang gusto ko yung ihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang galing, mga pagsubok may nasakit, pangako mo lagi akong iyong hawak-hawak mo rin. Ang puso ko yung ihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dati ako ay para bang nag-iisa sa lahat, kahit mayroon pa mga kasama. Ay layo naman damdamin nila, kay nag-asal hanggang kailan ba hihintay sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal yan at unahan sa akin. O Jesus, di Ikaw lang nagbigay ng pagsinis. Lord, halipuriga ang aking mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako ay may halaga. Puriga, hallelujah. O salamat, nakilala kita. Dati ako'y para bang nag-iisa sa halik, kahit mayroon bang mga kasama.
Kay layo naman damdamin nila. Hallelujah. Kay taguan hanggang kailan ba hihintay. Hallelujah. Sa aking puso sana'y dumating. Hallelujah. Ang pagmamahal niya na tunay sa aking Lord. Hallelujah. Oh Jesus, ikaw lang nagbigay ng ang tanging nagmahal sa ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako'y may halaga. Oh, salamat nakilala kita. Oh, Jesus, Lord, ikaw lang nagbigay ng pansin. Rika, hallelujah. Ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa'yo ako'y may halaga. Oh, salamat nakilala kita. Oh, ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman na sa'yo ay may halaga. Oh, salamat nakilala kita. Hindi ang tagumpay yaman sa buhay, yes, Lord. Hindi ang katanyagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, yes, Lord. Hindi lahat ito magkat, Jesus. Ikaw ang mahal ko, isang mahaliliw. Hindi ang tagumpay, yes, Lord, o yaman sa buhay, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya, hallelujah, o ang pagpapala. Hindi lahat ito pagkat, Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo, Panginoon. Hindi
ang karunungan, huwag kaalaman, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya, huwag pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo, Panginoon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay halina rin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo sa karangan? Kapag umaging na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. At sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita.
walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo sa kanan? Hallelujah! Subok sa buhay mo, sa kakapalamang tatawa kay Jesus. Hallelujah! Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Yes, Lord, hallelujah! Ang mga pagsubok dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa iyo. Nag-iisa si Jesu Cristo. At sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. At sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon, pagkat wala ng pagsubok natin na iranas mo, na hindi ba ninaras ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng lakas niya'y sa iyo, pagkat wala ng pagsubok na rin naranas mo, na hindi pa rin ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng subok, lakas niya'y sa sayo. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwiran ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwiran ay makapiling ka. Magpagkatatag, huwag matindahan, laging sumasikana sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag matindahan, laging sumasikana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin, nasa ating Diyos, ng ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin, nasa ating Diyos, ng ating gawa ay mayroong
kabuluhan. Magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Laging sumasakana sa gawain ng Diyos. Noong nag-iisa, buhay ko'y maglo. Walang kumaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin. Itagay, sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa. At ang lupa iyong pinawit, ngayon ang awit kong doon halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng kulay itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Mag-iigit lagi nang ipamamahal sa iyo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Lutagad, hallelujah! Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Buong puso't nagawa, ang takot sa puso'y kanya na papawing sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, ito siyang hatiin. Ngunit di ka dapat maragot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo.
Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Ang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo, ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Kung sa puso'y kaya papawin sa'yo, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig niya ay langit na ipamamana sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Amen, hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Hanggang kung sa puso'y papawing sa iyo. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iyang hukuturan. Ako nalulungkot, nadarama na natago sa aking paglalakbay. Pag-ibig mo hanggang kapal, dakilang pasasalamat ang iyahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Kung para sa iyo ang aking hawin, buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Ngunit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, ano man ang aking hahanapin, lahat ay iyong ibinigay. Dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awit, dakilang pasasalamat ang iyahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awit, di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nangangalang at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kailangan. Ngayon ako'y natutong umawit ng pagsasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang iibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat
ang iyahan ko. Dapat kang purihin, puri daw Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo'y kalagasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong may hahambing. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling pusong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang purihin. Pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong mayahambing. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong may hahambing. Hawit ko iyong sindihin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y at tayo'y sumamba at purihin ka. Luwalhatian ang pangalan niya, O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay nga wagas sa puso ko. Pag-ibig mo hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon. Pagtitiwala ay kanyang nilalang upang purihin siya, at tayo'y sumamba at purihin ka. Luwalhatiin ang pangalan niya, O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawiran ka ng may luwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon. Magtitiwala tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya,
purihin ka. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi sasawa sa pagpupuri, di kami babago. Good God, hallelujah. Kaya purihin ka, amen. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga pinagaling na gugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Glory to God, hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinihis kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and for me, oh, victory, yes, victory, hallelujah. I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free.
I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus of His life at all, serving and following Him, hallelujah. Living a life as all life at all. I know since this game, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house. Walk in the safest way, happy in home. Living for His my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. The song worthy of being ever sad, being ever sad, being ever. His song worthy of being ever sad. Jesus, being ever sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. He's bumping, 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 bumping my soul. He's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. He's bumping, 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 bumping my soul. He's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. He's bumping, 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 bumping in my soul. He's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing, shout, for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. He's bumping, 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 bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and oh, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakasan ng lahat magsabi ng praise the Lord! And praise God, dito natapos sa mga mahal ng pagpupuring mga masayang awitin. Malumhanin na sa ating pinakamalang si praise God. Tapos dadako na sa ating papahayag ng mga buhay na patotoo, maminamahal. At binibigyan po kakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Joven Ferrer. Praise God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagsama sa atin upang tayo po ngayon, mga minamahal, ay magsama-sama sa ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang napakabait ang Diyos. Amen. Amen. Bagamat buong San Carlos, dito part, mga minamahal, ay walang kuryente, pero nakita nyo, mga minamahal, meron pa rin tayong ginagamit na power dahil sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tinuruan ng mahal na Panginoon ang kanyang mga anak magtapat. Amen. That's the reason why kung bakit meron tayong mga facilities like that at ating nagagamit in times like this one, mga minamahal. Ating nagagawa na patuloy na pinupurihan at pinapasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala sumigana, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And tayo po ang bagpulat mga minamahal sa kapinalutan ng ating pong beloved and preacher. Ako po ibumabati na isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon.
kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at kayo po ay aming pong welcome at sa kayo, saan man kayo naroon mga minamahal, maging sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming, ay kayo po ay magantabay, tapusin yung banal na gawain upang kayo po mga minamahal ay lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Napakarami po ang nakahandang mga pagpapala na nakahanda sa bawat isa sa atin mga minamahal, sapagkat sabi nga mga minamahal, should be ready in receiving the blessings coming from our God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At habang ating hinihintay, yung ating list ng ating po mga magpapatotoo ay ating ibigay ang due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Duvalde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Happy Mother's Day po sa lahat po ng ating pong mga nanay, ina, mga lola, amen, mami, mamshi. I don't know kung paano mo nyo tawagin ang inyong pong inyong mga magulang na mga nanay, mga minamahal, ay atin din pinaabot mga minamahal ang ating maligayang pagbati, sapagkat this is your day. Ay buong mundo ay nagdiriwang ng Mother's Day sa araw na ito. At yan po mga minamali pagpasalamat natin, sapagkat kung wala po yung ating mga inay, siyempre hindi tayo may luluwal sa mundong ito. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, ating pong pinapasalamatan ng mahal na Panginoon, sapagkat tayo po lubos na pinagpala dahil sa oras na ito mga minamahal. Muli with us ang ating pong mga nanay nasa atin, mga minamahal, kasama po natin sila upang sila po mga minamahal ay ating pong maging pagpapala sa bawat isa sa atin. Lahat ng handa na pong makinig ng mga buhay na patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At akin na pong pinaganda mga sumusunod, mga minamahal, na magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved brother Gerardo Malasan, ating beloved sister Natividad de la Cruz, ating beloved brother o beloved elder brother Romy Benitez, ating beloved sister Miriam Reyes, ating beloved brother Cesar Ibanez Sr., ating pong beloved sister Christine Bigaong. Sila po mga minamahal na nakalista po dito at agi po iniling sila po yung magsipaganda para po sa kanilang ihahayag na mga papuri sa pamagitan ng mga patotoo, testimonies of Jesus, upang ating mapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At akin na pong binibigay mong pagkataon sa ating mga kapatid. Amen. Ating beloved brother Gerardo Malasan. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Natividad de la Cruz. Beloved adult choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pasasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, amen. At pinapabot ko po ang aking pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda na nasa piling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bumabati rin po ako sa ating beloved ordained preacher at kanilang beloved daughter. At sa ating pong lahat nating mga kapatiran at sa mga beloved elders po na narito po. Pasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Ang unang-una po mga minamahal sa maluwalhating pagbalik po namin dito mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Magmula sa ibang bansa mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa maayos na pagbibiyahe mga minamahal. At pasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Maalala ko po mga minamahal nung ako po ay wala pa po sa ministeryong ito mga minamahal. At mayroon na rin po akong dinadaluhan na isang gawain po mga minamahal, isang trinitarian mga minamahal. Subalit sa aking ugali mga minamahal, sa aking sarili, hindi ko po napatunayan na ako po ay nagbago mga minamahal dahil katulad din po ako ng mga makasanlibot ng mga tao mga minamahal. Andyan po mga minamahal yung kahiligan ko po mga minamahal, yung pagsusugal mga minamahal, talagang andyan po ako, pinahirapan po ako ng kaaway dyan mga minamahal. Diyan po yung aking kainahan.
At nasabi ko pong walang pagbabago mga minamahal dahil mismo yung aking yung tiyuhin ko pong pastor mga minamahal, hindi sa pagbababa ng aking pinanggalingan mga minamahal. Nakakasalamu ako po sa pagsusugal, mga pagbasketball mga minamahal. Kaya talagang walang pagbabago sa aking sarili mga minamahal hanggang hanapin ko po yung totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naghanap po ako ng mga ibang gawain mga minamahal, subalit bigo po ako mga minamahal hanggang napunta po ako sa gawain ito mga minamahal. Tunay na ako po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Insan pong binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po yung kahinaan ko po mga minamahal na unang binago ng ating pinakamamahal po sa akin mga minamahal, yung pong pangungupit ko po mga minamahal sa aking beloved nanay mga minamahal. Talagang grabe po akong mangupit mga minamahal. Talagang once na pumasok ako sa kanyang kwarto mga minamahal, takot na takot po yan mga minamahal dahil alam niya po mga minamahal mababawasan yung kanyang pera mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po'y talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay Praise po the mga Lord. minamahal, pasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon. Noon ako po yung may karamdaman din po mga minamahal na yung sakit sa lamig mga minamahal na patunay po mga minamahal kapag ako po yung naabutan sa daan mga minamahal ng malakas na ulan o saka nagdadamo po ako sa bukid mga minamahal, talagang pagdating ko sa bahay talagang yan po yung malalaking pantal po sa aking katawan mga minamahal. At subalit nung ako'y nadako sa gawain ito mga minamahal, talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Amen. Patunay po mga minamahal, ako po ay napunta sa malamig na bansa mga minamahal at tunay na hanggang ngayon mga minamahal, hindi na po sumumpong yung sakit na yun mga minamahal. At pasalamatan ko din sa mahal na Panginoon sa trabaho mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa pamamagitan ng aking beloved wife, ako po ay napunta sa ibang bansa mga minamahal. Ako ay kanyang dinala mga minamahal. Alam niyo po, nung una ako po ay nangangamba mga minamahal, baka pagdating ko doon mga minamahal, wala po akong makitang trabaho mga minamahal. Dahil yung aking skills lamang po mga minamahal, yung sa pamamasada lang po sa kasabukid mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, nagkaroon po siya ng kaibigan pala doon mga minamahal, isang malaking shop mga minamahal, isang malaking yung supermarket mga minamahal. Tunay po mga minamahal, kang mag-alala dahil meron akong kaibigan dito at ipapasok at tunay po mga minamahal, hindi po ako nabigo mga minamahal. Pagdating ko mga minamahal, pinapapasok ako agad mga minamahal, bagaman wala pa po ako yung kumpletong papilis mga minamahal. Sabi niya mag-uumpisa na ako agad mga minamahal. Subalit talagang tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maalala ko rin po mga minamahal nung sa aking trabaho mga minamahal, tunay na nagkaroon din po ng crisis mo mga minamahal. Kung maalala ko po mga minamahal, mga bago lamang po ako, mga sobra sa 2 taon lamang siguro mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ng company namin mga minamahal, magtatanggal po ng 7 trabahador mga minamahal. Alam niyo po sa mga ganong mga 7 mga minamahal, talagang napakarami na po mga minamahal dahil siguro mga kulang lang po kami mga sa 50 mga minamahal sa trabahador mga minamahal sa isang company na yun mga minamahal. So, isipin niyo po mga minamahal, sa 7 trabahador magtatanggal sila mga talagang inisip ko po mga minamahal, talagang ako yung nangamba din po mga minamahal na ako ay matatanggal mga minamahal dahil ako lamang po yung isang Pilipino mga minamahal, lahat ng aking kasambahan mga puti mga minamahal. Mga British po sila mga minamahal at kung may nahahalo man mga minamahal, mga European din po mga minamahal. Subalit tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dumating yung tanggalan mga minamahal, isang ibang lingkod mga minamahal na nanatili sa trabahong yun mga minamahal. Kaya tunay ang ating sa pagbibigay talagang yan po yung pag nagtatapat ka mga minamahal, andyan ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ka pababayaan mga minamahal. At i-share ko din po mga minamahal yung aking beloved daughter po mga minamahal. Hindi ako nagkakamali, taong 2016 siguro yun mga minamahal at wala pa pong 2 taon yung aking beloved daughter yun mga minamahal. At nagkaroon po siya ng sakit na dengue po mga minamahal. Alam po natin yung sakit na yun mga minamahal, napakadelikado mga minamahal. Tunay po mga minamahal, dahil iniwan po namin yung mga anak namin dito mga minamahal sa yung sister-in-law ko po mga minamahal, siya po yung nag-aalaga mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, agad-agad tinakbo niyo sa hospital mo mga minamahal. Talagang
andyan na, hanggang dumating ng 3 buwan pa rin mga minamahal, matagal na ba, hindi po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na napakalaki na po yung aming gastos mga minamahal at alam niyo po, hanggang dumating po yung kursada po mga minamahal sa yung anniversary sa United Kingdom mga minamahal. Alam niyo po, dumating po yung isa sa mga anak ng ating beloved pastor mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako nahiya na lumapit mga minamahal at binalihan ko po yung aking daughter mga minamahal, yung ang picture niya mga minamahal. Alam po ang sabi niya mga minamahal, papuntahin ko po yung mga beloved workers po sa dako ng Iloilo. Pupuntahan po yung aking beloved daughter at para malihan at mashiran po yung aking mga labos ng aking beloved wife mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang pinaabot ko po yan mga minamahal sa mga manggagawa doon mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa madaling sabi mga minamahal, nagpunta po yung mga beloved workers doon mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved daughter na yun mga minamahal, talagang nasa critical na po mga minamahal dahil halos every week mga minamahal sa nasaksakan po na po siya ng 50 yung gram na 50 yung millimeter na bag mga minamahal. Alam niyo po mga 500 mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nangulay talong na po yan mga minamahal. Talagang nangangamba na po yung aking mga labos mga minamahal at baging lalo na po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos na paglians ng ating mga beloved workers po mga minamahal, talagang instant po talagang pinagaling ng ating pinakamamahal. Ang sabi po ng Praise the Lord. beloved, yung mga minamahal, yung doktor mga minamahal, tunay po talaga yung himala, yung miracle mga minamahal dahil yung below 10 na po mga minamahal yung kanyang hemoglobin at saka yung platelets mga minamahal, talagang nangulay talong mga minamahal. Alam niyo po, biglang tinaas ng ating pinakamamahal, naging 71 agad mga Praise the Lord. minamahal. Amen. Kaya mula noon mga minamahal, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved daughter mga minamahal. Praise the Lord. At pasalamatan ko din po mga minamahal yung aking beloved tatay noon mga minamahal, talagang dahil ako yung unang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabe yung kanyang pag-uusig mga minamahal dahil yung kanyang mga barkada mga minamahal, kinakantyawan po yan mga minamahal dahil kung bakit kami hiwa-hiwalay ng pananampalataya samantalang siya yung padre di pamilya niya, dapat siya yung sinusunod namin mga minamahal. Nandiyan na talagang nagbibitaw na po yung namamasasakit na salita mga minamahal. Subalit hindi ko po pinatulan ng aking beloved father mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ginamit din po yung kanyang karamdaman upang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na nagkaroon po siya ng mabigat na karamdaman mga minamahal at na-hospital po siya mga minamahal sa dak po ng BMU mga minamahal at sabi ng doktor mga minamahal, talagang 50-50 po yung kanyang buhay mga minamahal dahil napakalakas po siya noon mga minamahal mag-inom ng alak at manigarilyo mga minamahal. Ayan po yung resulta mga minamahal, yung kanyang bituka mga minamahal, butas-butas na po mga minamahal. So balit sabi ko mga minamahal sa aking kapatid at papuntahin yung mga beloved workers para malihans po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa madaling sabi mga minamahal, nagpunta po yung mga beloved workers doon mga minamahal sa hospital. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkatapos paglihans mga minamahal, instant po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Amen. Talagang parang nagdahilan po mga minamahal, parang nagpunta lang po sa kapitbahay mga minamahal, nagbibihis na para umalis papuntang bahay namin mga minamahal. Ganyan po ang magpalang ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. That's right. At alam niyo po mga minamahal, maging sa aking beloved sister din po mga minamahal noon, sinisiran ko po siya mga minamahal. Ngunit hindi po niya ako pinapansin yung ating banal na gawain mga minamahal dahil mayroon din po siyang dinadalawang gawain mga minamahal at sa katunayan ng mga minamahal, nakapagtapos po siya ng Bible school mga minamahal, kaya siguro andyan din yung kanyang pride mga minamahal. Subalit dumating yung point mga minamahal na nagkaroon po din siya ng karamdaman mga minamahal na yung nagkaroon ng bukol sa breast mga minamahal. Talagang andyan lumapit sa akin at mga minamahal, dumaraing mga minamahal na umiiyak mga minamahal. Sabi ko, dumalo ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos namin nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman mga minamahal. Amen. Lord, Alam niyo po mga minamahal, nagpabautismo po siya sa ating banal na gawain. Alam niyo po pagkatapos ng bautismo mga minamahal, instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Amen. Nakakalungkot lamang po mga minamahal. Minsan na hindi na nakapagpatuloy mga minamahal. Subalit, andyan pa rin yung kanyang desire mga minamahal na magpatuloy sa ating gawain mga minamahal. At hindi ko na rin po pakakaabahan mga minamahal. Kaya lahat ng kapurihan at
Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Glory to God. Amen. Praise the Lord. At nakita niyo mga minamahal, kung saan man naroroon ang kanyang mga anak, patuloy ang pagbibigay ng pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sila po nakadako sa iba't ibang dako ng bansa. Pero still, makikita niyo mga minamahal, iisang Diyos ang nagpapala. Siya nagpapala sa atin dito sa Pilipinas. Siya rin nagpapala sa kanila doon sa ibang bansa. Kaya marapat purihin at dakilain ang ating dakilang Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Again, we welcome our beloved brother sa kanya pong malulating pagdating mula galing sa ibang bansa. At tunay nga po mga minamahal, ang parating pag-iingat ng Diyos ay sumain niyo po sapagkat ang ating mahal na pastor, patuloy na nanalangin ang ating beloved ordained preacher, ating mga beloved workers, mga minamahal, hindi tayo nakakalimutan upang tayo po mga minamahal ay isama sa kanila mga panalangin. Yan ang dahilan kung bakit patuloy tayong pinag-iingatan ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naganda, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring ialay, tayo muling tumayo at awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Glory! Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. At ating samahan ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring ialay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Adults Choir, kami po ay taos-pusong bumabati po sa lahat po ng mga mami, mama, nanay, lola, at sa ating Beloved Ate Les, sa ating higit po sa lahat sa ating Beloved Assistant Pastor din na si Almeda, ng Happy Mother's Day po. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord, glory.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Praise the Lord. Di man kita makita, puso ko ay may ligaya. Kung nariyan ka, na lagi kong kasama. Praise the Lord, praise the Lord. Ikaw ang aking kagalakan, Praise the Lord, hallelujah. kalakasan. Hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita makita, ang puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Amen, hallelujah. Ang puso kong ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit, at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan Praise the Lord. na ika'y pasalamat. Amen, hallelujah. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. puso ko ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Ang puso mo, ikaw ay sambahin, at lumikha ng bagong awit, at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Nabubuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin. Lumikha ng bagong awit, at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord. We worship you, Lord. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Ikaw ay sambahin. Lumikha ng maranawitan, sa'yo ay sambahin. Hindi ko mapigilan na ika'y masalamatan. Kay buti mo, dakilakan sa buhay ko, Ama. Kay buti mo, dakilakan sa buhay ko, Ama. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan. Tunay nga po mga minamahal, we keep on saying, yan ang kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen? Na tayo po mga minamahal, sa tuwing tayo po mga minamahal ay lumalapit sa Kanya, ay nandiyan parati ang masaganang pagbuhos ng Kanyang banal na presensya upang tayo mga minamahal masidlan ng grabing kagalakan, kalakasan sa ating pong paglilingkod habang ating hinihintay ang Kanyang muling pagbabalik. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa paikili ng mabuhay na patuto. Narito na po ang ating mahal nanay, beloved Sister Natividad de la Cruz, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Pangalawa po, si beloved Honorable Pastor, si Evangelist Verde Almeida, sa kanilang buong, saka si beloved Assistant Pastor Rina si Almeida, saka mga mahal nila sa buhay. Ganun din ang mga beloved manggagawa, mga beloved elders, pinununahan ng beloved ordained preacher, si beloved beloved elders, sa kanilang anak, si Sister Divine, saka ganun din sa inyong lahat, mga kapatiran. Magandang umaga na po Praise sa inyo. the Lord. lahat. Amen. Pasensya na po kayo sa hindi ako marunong masyadong sa Tagalog. Ang ang unahin ko po, nung panahon ng pandemic po, nandoon kami sa Manila po. Makapabait ang pinakamamahal na Jesus, sapagkat noong nakadalawang taon na kami doon sa pandemic, ay mabuti nakabakasyon kami dito nung nakaraan na taon. Imbis babalik pa kami doon sa Manila, napakabait ang pinakamamahal na Jesus. Amen. Hinipon ng mga na Panginoon Jesus, lahat ng mga pamilya ko na hindi na kami aalis. Kaya nagtipon-tipon na kami dito sa bayan natin sa Pangasinan. Kaya nandito na kami. Pero ang dinaan namin na pagsubok, itong pandemic ito, lahat, yung mga manugang ko, yes, nandito dito sa atin sa Pangasinan, saka yung manugang ko nasa Nueva Ecija. Ang aking mahal kong manugang nasa Nueva Ecija ay binantayan niya ang mahal niyang nanay sa ospital. Ay siya din ay kinuha na ang pinakamamahal na Panginoon Jesus.
nawala, namatay siya. Ay nagpakabait ang pinakamamahal na pa Jesus sa dinaanan ng pagsubok sa aking mahal kong manugang, si John, dito sa Pangasinan. Siya ay hindi nila sinasabi lahat ng problema na mabibigat na hindi nila sinasabi. Kahit na nagkapit-bahay kami, hindi nila sinasabi kung ano ang dinadaanan namin ng mga manugang ko, na siya ay grabe siya, grabe siya sa sakit niya, sa pagdimik. Siya ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking mahal kong manugang. Kaya po, noong hindi kami pa nakakilala sa pinakamamahal na Jesus, punong-puno kami ng pagsubok noon. Halos na hindi na namin makayanan ang problema namin noon dahil sa hirap ng buhay noon. Mas lalong, sabi ko, kahit na ganito na, mas maigi na yung kunin na tayo ng mahal na Panginoon. Wala siyang maitira kasi hirap na hirap kami noon. Sa kabagan ng pinakamamahal na Jesus, nung nakakilala kami noong 1998, kami po ay lahat ng mga problema namin, lahat ng mga karamdaman namin, pinagaling at nilutas. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Jesus. Kaya napapasalamat ako sa pinakamamahal na Jesus mula noon hanggang sa ngayon. Ngayon, pinalitan ng pinakamamahal na Jesus ang kapayapaan sa puso at isipan bawat isa sa amin, buong pamilya ko po. Kaya pinapasalamatan ko lahat, Ama, sa karamdaman kong nervous breakdown noon. Kulang-kulang na 1 taon yan, binitbit ko. Akala ko hindi ko na makita yung mga pamilya ko kasi mga elementary lang sila. Kaya sabi ko, nung nag-iisa ako, umiiyak ako, na sabi ko, buhayin mo pa ako para yung mga anak ko, sila ay makita ko pa sila, sabi ko. Kaya ganun din ang aking mahal kong anak. Ang sakit niya, diabetes, na may taning ng buhay na siya, na tinaningan ng doktor na isang linggo na lang yan dahil matagal na kami dyan sa hospital ng BMU. Nung naisip ko yung anak ko na unang nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, na sinisira nila kami noon, hindi ako naniniwala kasi ang dami kang parehas lang. Yan sabi ko noon. Nung naisip ko na isang linggo lang ang taning niya, kaya tinawagan ko siya na punta ka dito para makita mo pa yung kapatid mo dahil may taning ng buhay na siya, sabi ko sa kanya. Kaya lumapit kayo na sa mahal na Panginoon, sabi niya, halika dito, punta ka dito para hindi namin alam kung. Kaya nung agad-agad siya pumunta dito, sinamaan kami. Kami po ay nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Kami po ay pinagaling lahat ng karamdaman. Praise the Lord. Amen. Mula noon hanggang sa ngayon, kami po ay naglilingkod sa Kanya. Sa lahat ng kapurihan, papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nakita niyo ang ating mahal na nanay. Bagamat mayroon na pong edad, mga minamahal, masabi natin na talagang umaabot at siya sa may edad na talagang dapat na nagpapahinga. Pero nakita niyo, patuloy pa rin naglilingkod sa Diyos. Patuloy pa rin dumadalo, patuloy pa rin pumapalakpak, patuloy pa rin umaawit sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi nga niya, sa kanyang ginagawang paglilingkod,
nakakamit niya ang mga katugunan ng kanyang mga panalangin galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Amen. Narito ating mga kapatid, pakinggan po natin kung paano siya pinagpala. Ating beloved brother, Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved sister, Miriam Reyes. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, amen. Pinapabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Linas C. Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal, at sa ating beloved elders na ating kasama, isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang Praise the Lord, salamat sa ating dakilang Diyos at muli aking mapasalamatan at maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aking buhay na nakita ko ang kanyang kabutihan, ang himala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil minsan mga minamahal, I was doing still publication, mga minamahal, na di ko inaasang pangyayari, mga minamahal, na habang ako mga minamahal ay nagwi-wielding mga minamahal ng trusses, accidentally na ako ay talagang nag-ground at nakuryente, mga minamahal, at sa aking buhay, mga minamahal, na nung time na ako ay nag-ground na talagang hindi ako bumitaw doon sa aking hinahawakan na bakal, mga minamahal, dahil once na ako po ay bumitaw ay talagang matutusok ako ng bakal doon sa aking babagsakan. So ang ginawa ko talagang humawak akong mabuti at talagang sa lakas ng voltahe ng kuryente, mga minamahal, nabitawan ko ang aking kanang kamay at ang kaliwang kamay na lamang po ang nakahawak sa bakal. Ngunit sa talagang lakas ng kuryente, mga minamahal, ay talagang nakabitaw ako at ako ay nagtataka, mga minamahal, dahil nung ako ay nakabitaw at ako ay babagsak na, mga minamahal, ay talagang iniwas ako, mga minamahal, doon sa nakatusok na bakal. Kaya nakita ko na talagang ang ating dakilang Diyos ang nag-ingat sa aking Amen. buhay. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. pasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ako'y kanyang pinag-ingatan na talagang totoo, mga minamahal, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at isang right. kong pasasalamat sa ating dakilang Diyos dahil nung time, mga minamahal, na yung aking napasukan na company ay dumating yung time na nagkaroon ng manpower layoff, mga minamahal, na kailangan ang company ay magbawas ng tao at maraming mga natanggal at maraming hindi na i-renew ang kanilang kontrata. Ngunit ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kung anuman ang kanyang kalooban. Ngunit talagang ako nagkapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na talagang hindi ako nakasama doon sa maraming natanggal. Kaya Praise the talagang Lord. totoo talaga, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, na doon ko nakita ang muling kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, na talagang totoo yung pagbibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Ay That's hindi right. niya tayo pababayaan. Kaya't maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat na ang kanyang himala sa aking buhay, na maging ang aking beloved nanay, na talagang yung kanyang karamdaman ay komplikasyon na, mga minamahal, talagang hindi na kumakain, totally bedridden na po ang aking beloved
mother at talagang ang ating dakilang Diyos ay gumawa ng kapamaraanan at kami ay inimbitahan dito sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at talagang isinama namin ang aking beloved mother dito, mga minamahal. Dumalo kami ng araw ng Wednesday at talagang sinamahan namin ang aking beloved nanay at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved nanay na nanghihina, na talagang inaalalayan na pumunta dito nung pag-uwi namin, mga minamahal. Aming nakita ang kanyang iba yung lakas at pagdating sa bahay Praise ay talagang yung hindi kumakain, siya ay nanghingi ng pagkain. Praise At the sumunod Lord. na araw, Amen. ang aking Hallelujah. beloved nanay ay talagang binigyan siya ng kalakasan at ang ating dakilang Diyos ay dinagdagan pa ang kanyang buhay ng 2 taon. Kaya tunay na kami nagpapasalamat, mga minamahal, na although ang aking beloved mother ay nasa piling na ng ating dakilang Diyos at talagang kami nagpatuloy dahil aming nakita na talagang totoo at buhay ang Diyos dito sa gawain ng Jesus That's Miracle right, Crusade International Ministry. Kaya ako ay nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, maging sa kanyang kabutihan sa buhay ng aking beloved anak, mga minamahal, na patuloy ang kanyang pag-iingat sa kanyang buhay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa lahat ng kanyang mga pagpapala, magmula sa mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang Hallelujah. malakas ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung malakas na palakpak, amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa ating beloved elder. At habang naghahanda ang ating mga beloved children's choir, tayo muling tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the butter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ang ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Lahat muna ng handang sumabay sa pagpupuri, pumalakpak muna ng malakas sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay taus-puso bumabati sa ating beloved mama, nanay, lola ng isang happy Mother's Day po sa ating lahat.
lines of a sweet refrain. My Lord, I can see you, even when I'm lonely and in pain. I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life. I think I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever
po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved children's choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At kung meron po tayo mga minamahal, mga beloved na anak, na kasinggulang po nila mga minamahal. Amen. Atin po silang isama. Amen. Atin po silang turuan, mga minamahal. Habang bata pa po sila, atin na po silang turuan sa lakad, sa daan na dapat nilang lakaran, mga minamahal. Upang sa kanilang paglaki, ay hindi po nila makalimutan. Amen? Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Praise the Lord. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved sister Miriam Reyes, atin na pong ipinagkakalubang po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at maghanda po ang ating pong beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po nating naalala ang mga banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din po sa buong beloved Almeda family at sa inyo, sa lahat ng beloved pastoral workers at sa inyong lahat, mga beloved kapatiran, isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sapagkat binigyan niya muli ako ng pagkakataon upang muling ipahayag ang kanyang banal na kabutihan sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po na napakatagal na panahon na ako po ay nalamig sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi kung sa aking ganang sarili, mga minamahal, talagang hindi ko po, wala na po akong balak na talagang dumalo po sa gawang ito sapagkat isa po sa mga kadahilanan, mga minamahal, talagang hindi ko po kaya magsuot na may kabanalan, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan lamang ng ating ng ating beloved ng ating mahal na Panginoong Hesus, ako ay kanyang muling kinahabagan sa unang panalangin ng ating beloved pastor. Ako ay muling nakadalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, nung ako po ay nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang andyan po ang mga gawaing makasalibutang gawain, mga minamahal. Talagang ang iyong abang lingkod, talagang napakahilig sa nightlife, mga minamahal. Talagang this oras ng gabi, mga minamahal, ang iyong abang lingkod na talagang nasa labas pa po, mga minamahal. Kasama ang aking mga kaibigan, mga minamahal. Talagang andyan na talaga kami nagkakasiyahan, mga minamahal. At andyan po na talagang napakarami ding bisyo, mga minamahal. At talagang kung ano yung uso noon, mga minamahal na kasuotan, talagang abaning ko, talagang hindi po nagpapahuli, mga minamahal. Talaga andyan din po napakagulo ng aking buhay noon, mga minamahal. Walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Kaya lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ako ay muli niyang tawagin sa gawain ito, mga minamahal, lahat ng mga hindi kaaya-ayang ugali sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang ito ay lubos ang binago ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. At akin din pong balikan, mga minamahal, ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking ng himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At nung time na yan, mga minamahal, talagang napakabata ko pa, mga minamahal. At nung nalaman ko na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal, talagang ang iyong abang likod, pinanghinaan po ako ng loob, mga minamahal. Talagang umiyak po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nung time na yan, mga minamahal, talagang napakaliit pa ng aking mga beloved anak, mga minamahal. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko, mga minamahal,
napakabata ko pa, mahal na Panginoon, bakit kukunin mo na ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo pang minamahal, sapagkat sabi ng aking doktor, mga minamahal, 2 taon na lang po ang taning ng aking doktor, mga minamahal, sa aking buhay noon, mga minamahal. Sabi niya sa akin, within 2 years, mga minamahal, hindi niya po alam kung ano po ang mangyayari sa akin, mga minamahal, sapagkat yung cancer cells na nakita po sa aking thyroid, mga minamahal, ito po ay napakamalignant, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, sobrang bilis kumalat po ito, mga minamahal. Tapos, nadagdagan pa po na pinabiopsy ko pa po ito, mga minamahal. At talaga nasaktan po yung cancer cells, mga minamahal. At sabi ng aking mga kakilala, once na pinagalaw ko ito, mga minamahal, at nasaktan po yung tumor, mga minamahal, mas mapapabilis daw po yung pagkalat nito, mga minamahal. Kaya dapat daw talagang ipa-opera ko na ito, mga minamahal. Nung time na yan, mga minamahal, may hawak na rin din po akong financial upang ipa-opera ito, mga minamahal. Ngunit lagi ko pong naiisip ang banal na gawain natin ng ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi po mawala-wala sa isip ko, mga minamahal, na yung mga napakinggan ko, mga patotoo, na yung mga karamdaman nila tulad ng cancer, mga ipinapagaling dito, mga minamahal. Andyan po na yung abang lingkod, mga minamahal, talagang nagpa-counsel po ako, mga minamahal. At talagang pinayo po sa akin na ako ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat walang imposible walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng karamdaman ito ay pinagagaling ang ating pinakamamahal na Jesus. Magpakumbaba ka lamang sa Kanya, mga minamahal. At sa madalit sabi, mga minamahal, ako ay muling dumalo sa Kanyang sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo, mga minamahal, talagang hindi ko na tinuloy yung pagpapa-opera ko, mga minamahal. Talagang wala po akong tinake na gamot, mga minamahal. From 2010 po, mga minamahal, hanggang sa mga kasalukuyang taon na to, talagang wala po akong ginamit na gamot, mga minamahal. At ay yung karamdaman kong yan, mga minamahal, ito po ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Lubusan ko pong Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, ang kagalingan na pinagkalob niya muli sa akin, mga minamahal. Tunay nga po na dakilang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay na napakabuti niya, mga minamahal, na noon nakagaya ko na minsan nawalay sa ating pinakamamahal na Jesus nung ako ay muling lumapit sa Kanya, mga minamahal. Talagang ako po ay Kanyang kinonfort, mga minamahal. Yung dati ko napakagulong buhay, mga minamahal, ito ay Kanyang binigyan niya ng kapayapaan. Yung puso't isipan ko, mga minamahal, at talagang nagtiwala na lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang ang kalakasan at kalusugan na tagtaglay ko hanggang ngayon, mga minamahal, ay tanging ito ay nagmumula lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niyang pag-provide niya namin mga pangangailangan sa araw-araw, at sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, at sa lahat ng pagpapala na pinagkakalob niya sa amin. Talagang lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat minsan may mga pagsubok na dumarating sa aming buhay, mga minamahal, ngunit talagang ito po ay talagang ito ay aming na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, ako ay Kanyang minarapat upang mapabilang sa Kanyang mga aawit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng sabay-sabay ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved sister Miriam Reyes sa pinagpala.